Dapat pre ano, tawag doon. Lagyan na parang wire. Kailangan po ito ay yung kontak nito kabayan ay gumanda yung kontak niya. So ayun. Okay na to. Nilinisin lang natin. Patay mo na nyo. Kabayan, papunta ngayon kami sa isang farm dito sa Santo Niño. Ito po yung isang pinakamalaking farm dito. Ako saan po ay relasyon namin yung isang sakyan. So Mitsubishi Strada. So mga kabayan, nandito na po kami sa site ngayon. Bali ang issue po nitong car na to ay tawag doon. Pag during starting kabayan, parang nagmi-miss yung drive pinion gear doon sa ring gear. So either na ring gear ang may problema or yung drive pinion gear. Or yung starter po may problema sa loob, yung carbon brush. Okay, papalamigin lang po namin yung sasakyan ngayon bago ibaba po namin starter. Magkakaroon po kami ng actual inspection. Okay, ang issue pala nito kabayan, dati napalitan na ng Bindex drive po yung starter nito. So okay mga kabayan, tag doon, papalamigin lang namin sa sakyan ito kasi nasa parte ilalim po yung ano nito, starter. Ayun. Okay mga kabayan, update ko kayo mamaya. Magdi-dismantle na po kami kabayan. So procedure po, pag magbabakas tayo ng starter or alternator ay magtatanggal po tayo ng negative ng battery. Ayan, kailangan kontrahan kasi papunta ron. Ako pala ko, ako lang ano. So, ayan mga kabayan, babaklasa kami. Isa lang, negative lang. Konting ano pa ata eh. Konting luwag pa. Hindi, kapit. Nyop, abot mo akong red sheet na, no? May 14 para mabilis. Maluti. 14? Ito nga sir. Duputin, ano? Pare ko ano, dyan lang natin padali sa babaw. Tagalin yung battery ko, ano? Tatagalin dito rin. Wala milyari. Ingasitero yung mahigit na. Bali. So mga kabayan, medyo ang starter po nito kabayan ay napakahirap tukutin. So natanggalin ko na isang tornilyo sa taas, medyo mahirap. So bibigyan ko kabayan kayo ng update. Nakaya pa vlog. So mga kabayan, natanggal ko na yung dalawang tornilyo sa baba. So bubunutin na lang sa ilalim. So ito yung may-ari, kausapin natin ano. Mga kabayan, ito po yung si boss, yung may-ari ng farm dito, yung ginagawa namin sa sakyan. So okay mga kabayan, nawas natin starter. Chichikin natin ngayon yung pinion gear. So ito, tapos na-check na natin dun yung ring gear. So babaklasin natin. Saan ang galing mga ribaba dito? Kabitin ano? So mga kabayan, yung carbon naman niya kabayan mahaba pa. Ito. Carbon niya ay mahaba pa, ayan. Ayan. May kabayan, lilihain natin ito. Yung kontak ng carbon lilihain natin mamaya para mas maganda yung kontak niya. Okay? Lilihain natin.
So ito mga kabayan pinalitan namin, yung Bintex drive. Kung tawagin din yan ay pinion gear. Yung tot contact po kabayan, kung makita ninyo ng drive pinion gear at saka rin gear ay nagmi-miss during nag-i-start ka ng sasakyan. So kabayan, chinik po namin, ito po ay maganit na. So hindi na siya swabe. Kaya kabayan yan ang pinalitan naming piyesa dyan sa starter. Okay naman. Okay. Ito kabayan, ipupus lang ito pababa. Tapos may circlip yan. Tapos yung circlip tatanggalin. Ipupus lang to. Yan. Kabayan yung circlip dito. Tapos bubunutin mo na to. Yan. May circlip lang dito po kabayan yan. Yan. Okay. Hindi pa Ito kabayan, ililinisin natin to. Para kasi para gumanda yung contact niya. Ayan. Kabayan, maglilinis muna kami ngayon. Ito. Alin? Dito nakakontak kabayan yung yung carbon brush. Okay. Ito yung Bintex drive. Nilagay mo. So kabayan, mag-assemble na po kami ngayon. Are, tanamit kape na lang ang mga oras. Yang oras na. Ayan. 2:55. Sabay kailangan natin lagay konting grasa to para hindi masyadong magkaroon ng metal to metal contact. Gamit konting lubrication. Lagay. Ito natin na. Yung grasa. Ito yung pinakang pork kabayan. Ito yung pork. Ito yung nagtutulak doon sa pinion drive. Sige. Bintex. Hindi nakasakay. Hindi na shoot. Yun, sakay na. Okay. Tapos, tikit. Ito. Sakit niya. Yan siyang pilo. Yan, tapos, ito. Check muna natin. Okay. Basta saglit. Hindi pa sumakto pa rin. Pitang kante. Ayan. Pakapit. Yung bulitas po doon. Yung tinatamaan ito yun. Yung bulitas po para dito, hindi para sa buto ito eh. Tingikot. Tapos, Gusto niya sa
Dito ba yung kanila? Yan. Kailang kabayan maglalagay kayo ng mark para hindi kayo mahirapan. Pero kung talagang sobrang galing ninyo, at hindi na kayo maglagay ng mark kami kasi ano eh. Kailang kabayan. Ito, kita mo dyan. Yung ano, luya pre, yung luya. Yan. Okay. Bawal pa ba? Ay ba? Ano yung pari mo minsan masasya buntok. Ali, masasya talaga yung baboy ito. Gusto mo manda ka pa na? Na? Gusto mo manda ka pa na? Tumablala mo karas baboran na. Ali, ito. Katuwa ko na ngayon, tayo ako paborin na na. Kaya ako manyad paninom ka rin lang. Pare ko, kakain niya. Kausa ng patang. Eh na magpasi pwedeng minum ketang karela, layang kayabi. Wah, eda nakikita ka na ako na kaya managi sa metong buting red sana. Malasing kuhan. Bayalin eh talaga. Alawere Botang tang ngalakang kayabi talaga, lakang ganang minum. wala yung suntik na nga na yung ano yung kaya. Balami tong datanganin sakit. Antok. Ay, sabi kang biskuit yan. Aray niya pamalagsaman ka na. Waren, karakala pangalab. 3 center pong. Dapat pre, ano, tagdaro. Lagyan mo na ng wire. Safety ka pre, baka mabitawan ko. Yeah. Saluhin mo pre. Medyo mahapdi na yung sugat ko eh. Tinamaan na naman. Ito maganda. Ito. Paano? So, kita ko. Hindi naggagalaw-galaw. Hindi. So, kabayan, magkakabit na kayo ngayon kami ng starter. Okay? So, ito. Lagyan namin tornilyo. Ako pare sa bukas. Ha? Ito. Tata. Yung ratchet ko yan. Yan, hinihigpitan ko na kabayan to eh. Yan. So, medyo masikip kabayan. Naghihigpit na ako kabayan eh. Ayan. Medyo masikip talaga kabayan, hindi masyado makita. Dito yung isang tornilyo, yung isa sa taas naman. Hindi pwedeng matanggal dito sa baba. Ayan. Okay. Wow, kaya tayo pang matibi ng kamin. sa kante. Tayo, kaya tulad nga. Alagi nga ito yung pasyon. Ano nga mo pandemya? Magmisa. Alin Patara kayo pa magmisa. Alin, dati yan suya kayong kay. Kay G ng Ayan. Ayan, kailangan kabayan. Tama lang yung paghigpit natin. Okay? Dati, So, itang magaral. Ito yung terminal 50 natin. Kakabitan natin. Yan yung magmisa ni. Natsuya kay. Ayan. Kasi ito yung nanggagaling ng single user relay. Ito yung ano, Rin na nagagawa ng dinakaret. sa starter relay. Okay. So maglalagay tayo ngayon ng battery. Okay. Hindi sa tinganan. Kapag tigil-tigil ba. Kaya pagtakapyo. Tap muna kanta. Dapat makan yun. O di. Okay, kabayan. Ulit sabi at tigil. Ang issue kasi nito kabayan ay ano, bumibitaw. So hindi agad niya naiikot yung ring gear. Bumibitaw siya yung Bendix drive niya or yung pinion gear. Okay? Na. Ayun. So na-fix na namin kabayan yung ano, yung battery. So papanda rin namin. Testing. Ayun mga kabayan, start na. So, kanina kabayan nagmi-miss. Yung tot ng drive pinion gear at tot ng ring gear, nagmi-miss siya. So hindi siya one click. Kumbaga maririnig mo kumakalansing siya. Gumaganyan siya. So ngayon, okay na siya. Dati kanina maingay yun. Yung tot ng pinion gear at saka tot ng ring gear, nagmi-miss siya, hindi
bumibitaw, hindi agad napapaikot. So yun, pinalitan namin ng pinion gear, Bindex drive. Ayun, ngayon okay na, hindi na maingay, hindi na nagmi-miss. Okay, okay na. Success. Di magtanggol. Success mga kabayan. Ang ano natin, rescue natin ngayon. Pag ini-start siya kabayan, hindi agad siya umi-start. So kumakalansing siya. So ibig sabihin kung batikang mekaniko ka, tunog pa lang, alam mo na kung nagmi-miss yung drive pinion gear at saka yung ring gear. So hindi agad siya napapaikot, parang nagmi-miss, parang sumasablay siya. Okay? So pag ini-start mo kasi kabayan, maririnig mo kaagad. So ngayon wala ka maririnig na ingay pag ini-start mo. So ayun, okay, success. Oo nga. Walang. Ano ito kasi si Boss yung may-ari ng estrada natin. Boss, ano masabi mo sa performance? Okay na. Napalitan na ng reduction. Ito na. Nagmi-miss kasi yung yung pinion gear doon sa ring gear. Kaya Naglala. oo. So maingay during starting. Maingay siya. Parang gumagay siya ngayon, okay na. Approve. Okay, mga kabayan, at hanggang sa muli kabayan, at huwag niyo po kalimutang mag-subscribe po kay Super Mario Travels at paki-hit po ang notification bell, paki-select po yung all bell para every time na mag-upload po tayo ng video ng mga katulad nito ay ma-notify po kayo ni YouTube. Sana mga kabayan ay palagi tayong may nagagawa para at least naipakita natin sa inyo kung paano natin nasusolusyonan ang problema ng sasakyan. Okay? Maraming salamat kabayan, hanggang sa muli. Sharing is caring. Bye bye.